on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show me ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. What is up guys? Welcome back to my another video. So ngayon, turo ko sa inyo kung paano nga ba mag-shoot ng long exposure sa iPhone. Tama narinig nyo, sa iPhone. So kung makita nyo, napakadilim. Gagawin ko tong tutorial ng gabi, okay? So kung makita nyo yung doon banda, so doon tayo mag-shoot, okay? So tuturo ko sa inyo kasi yung iba, hindi nila alam. Karamihan sa atin sa camera, sa mga DSLR lang, yung alam kung paano i-shoot yung long exposure. So sa iPhone naman, tuturo ko sa inyo. Nalaman ko lang siya nung mga nakarang araw. So ayun, nakuting-ting ko siya. So ayun, so tuturo ko sa inyo kung paano talaga yung kung paano ko nagawa yung long exposure. So let's go! In 3, 2, 1, nandun na tayo sa taas. 3, 2, 1. Boom! So nandito na tayo guys. So ang kailangan nyo setup, isang tripod, tapos yung iPhone nyo, iPhone 6s. So ang kailangan nyo yung high pataas na iPhone. So yung iPhone 6s pataas hanggang iPhone X yan. Hanggang sa pataas, wag lang iPhone 5s. So yun. So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano. So ganito. Una, teka, i-ano ko lang, screen record ko lang. Ang gagawin nyo dito, click nyo yung live. So pag naka-live na siya, so ready na yan. So mag-shoot tayo ng long exposure. So ano yung gagawin guys is, so ayan, i-focus nyo muna sa kung saan. So ayan. Then baba nyo yung exposure. Then antay lang kayo ng sasakyan na dumaan. Walang sasakyan na nadaan. Walang sasakyan, teka. Hanap, kunti kasi dumadaan eh, teka lang. So dito banda. Sige lang. Then guys, so kung makita nyo dyan, kung baka may sasakyan, ayan. So hanap lang tayo yan. So yun, tapos na. And then kuha lang tayo ng isa pang shots. Pagka meron ng madami-dami dito sa kabila para maganda tingnan. So ayun, so next na gagawin guys is punta kayo dito, then swipe up nyo pataas. So pag swipe up nyo pataas, may makita kayo na long exposure dito. Ayan. Then yan yung sasabi ko na long exposure. Parang ganyan. So, hanggang doon na lang. So, yun na nga guys. So, doon na nagtatapos yung shoot natin. So, bumalik na kami dito. So, pauwi na rin kami. So, ang kailangan nyo lang pag i-shoot yung long exposure sa iPhone, kailangan nyo ng tripod. Okay? Tripod lang talagang pinakailangan nyo. Yun talaga yung para mas stable yung nyo. So, ayun. So, sana nagustuhan nyo itong ating magandang tutorial ngayon, kahit paano, kahit gabi, mahirap mag-shoot mahirap mag-shoot ang gabi. So sana nyo gustuhan nyo, so huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, hit nyo na rin notification bell para palagi updated sa in-upload kong video. So hanggang dito na lang guys, peace, let's go!